Meron tayong bagong update sa Poco F3 about sa dimming issue na naranasan natin habang naglalaro tayo sa Poco F3. Ito yung habang naglalaro ka, bigla na lang mag-auto brightness siya pababa. Kahit di naman naka-on yung auto brightness natin. Ngayon, may dumating na update para ma-optimize yung issue na yan. Ito yung 12.04 na update. Na-fix na kaya? Para malaman natin, laruin natin sa full brightness sa Genshin Impact. Tignan natin kung na-fix na yung issue sa dimming na yan. Bali ilang minuto ko lang nilalaro sa Genshin Impact, nag-dim pa rin siya kahit naka-off yung auto brightness ko. Meaning di pa talaga siya na-fix ng tuluyan. Pero napansin ko isang beses lang siya nag-dim. Unlike before, halos tatlong magkasunod yung pag-dim ng screen niya. Pero di ganun ka-agresibo. Na-fix lang ng konti. Hindi na siya ganun kadilim. Yung init is nasa 13 degrees Celsius sa loob 1 o 2 minuto, dun siya nag-dim. Sana sa next update, tuluyan na ma-fix to. If nakapag-update na kayo, pa-comment nga kung naranasan nyo pa rin yung dimming na to o hindi na. Malay mo, ako lang pala. Mag-update ako sa next update kung ma-fix na tong issue na to. All you need to do is subscribe to my channel and hit the notification bell. Once again, this is Paul, Tech TV.